Sila ang mga haligi ng OPM, mga boses na mga kantang pinapakinggan natin mula noon hanggang ngayon. At sa kanilang pagpanaw, pamana nila ang kanilang mga awitin at mga nagawa para sa musikang Pinoy. The Philippine Showbiz List presents veteran singers na pumanaw na. Pilita Corrales. Ang Asia's Queen of Song ay pumanaw noong April 12, 2025 sa edad na 87. Nag-umpisa noong 1957 ang karera ni Pilita sa pagkanta at itinuturing siya na pinakamagaling na mang-aawit mula sa Pilipinas dahil sa kanyang boses at pagliyad ng balakang sa tuwing umaawit. Si Pilita, ang kauna-unahang Pilipino na nagwagi ng Best Performer sa First Tokyo Music Festival noong 1972. Tumanggap siya ng maraming pagkilala at parangal kabilang ang Lifetime Achievement Award mula sa Philippine Association of the Recording Industry. Danny Javier. Ang singer-songwriter na si Danny na siyang one-third ng pamosong singing trio na Apo Hiking Society ay pumanaw noong October 31, 2022 sa edad na 75 dahil sa matagal na niyang karamdaman. Karamihan ng mga sumikat na kanta ng Apo ay si Danny ang nagsulat. Nang magretiro ang grupo pagkatapos ng 40 years, noong 2010, nagpatuloy sa kanilang career sina Jim at Buboy habang si Danny ay piniling maging inactive sa showbiz dahil na rin sa kanyang karamdaman. Coritha. Binawian ang buhay noong September 27, 2024 sa edad na 73 ang folk song singer na si Coritha o Maria del Perpetua Socorro Arenas. Bago pumanaw, nakarating na siya matapos ma-stroke noong February 2024 kung saan paralisado at hindi nakapagsasalita. Eugene Villaluz. Pumanaw ang veteran singer na si Eugene Villaluz sa edad na 70 noong June 10, 2017 pagkatapos na pagkikipaglaban sa sakit na prostate cancer. Unang nakilala si Eugene noong 70s bilang bahagi ng sikat na singing group na The New Minstrels. Siya rin ang kumanta ng theme song ng sikat na soap opera noong 70s na Gulong ng Palad. Ang isa pa niyang hit song ay ang duet nila ni Louie Reyes na Nothing I Want More. Carmen Patenya. Ang tinaguri ang Asia's Ambassador of Songs na si Carmen Patenya ay pumanaw noong July 1, 2024. Madalas napapanood doon si Carmen sa Seeing Stars with Joe Quirino. Ang Golden Divas ay isa sa mga pambihirang pagkakataon nagtanghal siya sa isang concert matapos ang matagal na panahon na hindi siya aktibo sa entertainment industry, kung saan nakasama niya sina Pilita Corrales at Carmen Soriano. Armida Sigon Reyna. Si Armida Sigon Reyna ay namaalam noong February 11, 2019 sa edad na 88. Hindi lamang siya mang-aawit at aktres, kilala rin siya bilang si Tita Mids sa sirkulo ng showbiz. Ang Aawitan Kita ay isa sa mga kantang pinasikat ni Armida at ito rin ang pamagat na kanyang multi-awarded musical show na tumagal ng 34 years sa telebisyon. Elizabeth Ramsey. Sa edad na 83, ang veteranang singer-comedian na si Elizabeth Ramsey ay mapayapang pumanaw habang natutulog matapos ang mahigit 2 buwang pagdurusa dulot ng hyperglycemic attack dahil sa diabetes noong October 8, 2015. Kilala bilang ina ni Jaya, sumikat si Elizabeth matapos niyang manalo sa isang singing contest sa student canteen noong 1958. Si Elizabeth ang tinaguri ang Queen of Rock and Roll ng Pilipinas. Jograd de la Torre. Pumaraw ang veteran singer-comedian na si Jograd de la Torre o Geoffrey Quizal de la Torre sa totoong buhay noong umaga ng November 15, 2023 sa edad na 63. Nakilala si Jograd bilang co-host ni Nora Honor at Herman Moreno sa musical variety show na Superstar noong late 80s. Yoyoy Villame. Sa edad na 74 noong May 18, 2007 na maalam ang singer-comedian na si Yoyoy Villame dahil sa cardiac arrest. Kilala bilang original na hari ng mga novelty song dito sa Pilipinas, malayo na ang narating niya mula sa pagiging isang public utility driver at konsihal sa Cebu bago tuloy nakapag-record ng sarili niyang musika. Rico J. Puno. Ang legendary singer na si Rico J. Puno ay binawian ng buhay noong October 30, 2018 sa edad na 65. Nag-umpisa ang singing career ni Rico noong 1975 at isa siya sa mga kinikilala na pioneer at promoter ng original Filipino music. Pepe Smith. Ang legendary rock singer na si Pepe Smith o Joseph William Feliciano Smith sa tunay na buhay na maalam sa edad 71 noong January 28, 2019. Noong 1970, si Pepe ay naging miyembro ng rock band na Juan de la Cruz bilang bokalista at drummer. Paul Toledo.
Ang singer-songwriter si Paul Toledo, na kilala sa bansang bilang Rod Stewart of the Philippines, ay pumanaw noong March 10, 2011 sa edad na 66. Inatake siya sa puso habang nakasakay sa taxi. Bing Rodrigo. Kilala si Bing Rodrigo bilang tinig, isa sa mga pinakamatatanda at pinakatumatak na jingle sa kulturang Pilipino, ang commercial ng Seiko Wallet. Noong 1982, kinoronahan siya bilang King of Tagalog Songs at nagdamo ng ilang gold records. Pumanaw siya noong 2001. KT De La Cruz. Si KT De La Cruz o Catalina Mangahas De La Cruz ay isang nangungunang Pilipinang mga awit na kilala sa kanyang husay sa jazz vocals at mga torch song. Ang mahabang karera ni KT tumagal ang halos 8 dekada, kung saan pinarangalan siya bilang The Queen of Filipino Jazz at The Queen of Vaudeville. Sa edad na 18, siya ang pinakamataas ang bayad na entertainer sa buong Pilipinas. Nasakop ni KT ang entablado at pati na rin ang mundo ng pelikula. Pumanaw siya sa San Francisco noong 2004, kung saan siya nanirahan at nagretiro noong dekada 80. Ang kanyang makulay na buhay ay muling isinabuhay sa entablado sa pamamagitan ng KT the Musical. Victor Wood. Binawian ng buhay ang jukebox king na si Victor Wood sa edad na 73 noong April 23, 2021 dahil sa komplikasyon sa COVID-19. Fred Panopio. Si Fred Panopio ang music legend na nagpasikat ng yodeling noong dekada 70 at pumanaw sa edad na 71 noong April 22, 2010 dahil sa cardiac arrest. Isa sa kanyang mga hindi malilimutang awitin ang Kawawang Cowboy. Bukod sa pagiging mang-aawit, lumabas din si Fred sa maraming pelikula mula dekada 60 hanggang dekada 90. Vincent Dafalong. Ang 80s novelty singer na si Vincent Dafalong o Vincent De Castro ay pumanaw noong October 19, 2017 sa edad na 64 dahil sa komplikasyon sa puso. Si Vincent ang sinasabing pinakaunang Pinoy rapper na naging big hit ang single niyang Mahiwagang Nunal. Nakagawa siya ng ilang awitin para sa ibang singers, kabilang narito ang trio ni Tito Vic and Joey. Nang lisanin niya ang showbiz, naging radio DJ at event organizer siya. Nung hindi pa siya naging masakitin, parati rin siyang naiimbitahan sa mga fiesta at events abroad na organized ng Filipino communities. Binigyan si Vincent ng screen name na Dafalong dahil sa kakaibang hugis ng kanyang ilong. Bert Nievera. Pumanaw ang veteran singer na si Roberto Jose Bert de la Cruz Nievera noong March 27, 2018 sa edad na 81. Si Bert ay ama ng concert king na si Martin Nievera. Siya ay unang nakilala na maging kampiyon siya sa Search for Johnny Mathis of the Philippines. Naging lead singer din si Bert ng 1960s pop group na Society of Seven, also known as The Fabulous Echoes, na nagpe-perform noon sa US. Willie Garte. Si Willie ang kauna-unahang Estehanon na may kapansanan na sumikat sa buong bansa bilang pop composer at recording artist. Kilala bilang blind singer ang kanyang debut album na nasaan ang liwanag ay nagkamit ng Gold Record Award at umabot sa 9th Platinum Record Award noong 1994 sa ilalim ng Universal Records. Sumikat si Willie noong 90s sa masa. Sa kasamaang palad, bigla ang naputol ang karera ni Willie matapos siyang masawi sa aksidente noong September 4, 1998 sa edad na 36. Habang tumatawid ng EDSA kasama ang kanyang ama sa hating gabi sa Malibay, Pasay City, si Willie ay nasagasaan ng trailer truck. Claire de la Fuente. Itinuturing na icon sa original Filipino music, si Claire ay pumanaw noong March 30, 2021 sa edad na 63 dahil sa cardiac arrest na dulot ng COVID. Roel Cortez. Sumikat noong dekada 80 dahil sa classic OPM songs. Si Roel ay binawian ng buhay noong April 1, 2015 matapos ang maikling laban sa colon cancer. Rick Segreto. Markado ang iniwang awitin na American-born Filipino singer-songwriter na si Rick Segreto. Itinuturing ng music genius, siya nagpasikat sa mga kanta na naging kilala sa mga heart-wrenching hits. Hanggang ngayon, patuloy na isinasama sa mga romantic movies ang kanyang mga awitin. Sa panahon ng pagsikat ni Rick, muling sumigla ang trend ng original English language Filipino song sa bansa. Sa kasamaang palad, si Rick ay pumanaw na maaga noong September 6, 1998 sa isang aksidente sa motorsiklo. Heber Bartolome. Ang legendary folk singer na si Heber Bartolome ay pumanaw sa edad na 74 noong November 15, 2021. Nawalan siya ng pulso kaya isinugod sa ospital pero binawian din ng buhay. Biglaan ang pagkamatay ni Heber, bagamat may isang taon na nitong iniinda ang sakit sa prostate. Eddie Peregrina. Ang pagpanaw ni Eddie ay naging malaking balita sa showbiz dahil sa internal hemorrhage noong April 30, 1977 sa edad na 32.
Ito ay mahigit isang buwan matapos mabangga ang kanyang sasakyan sa isang trailer truck sa underpass ng EDSA Shaw Boulevard. Nakasulat sa kanyang lapida ang mga salitang alaala ng pag-ibig na pamagat ng isa sa mga kanta niya. Didith Reyes. Si Maria Helen Belia Avenila Santa Maria o mas kilala bilang Didith Reyes ay pumanaw sa edad na 52 noong December 10, 2008 dahil sa atake sa puso. Sumikat noong kalagitnaan ng dekada 70 nang manalo ng Gold Prize sa Tokyo Music Festival noong 1977. Umabot sa rurok ang kasikatan ni Didith. Itinuturing siya bilang isa sa mga jukebox queens ng Pilipinas. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!